guys! Welcome back to my channel. So today is another day of vlogging again. So nandito kami ngayon sa Tutuban Center dito sa Divisoria. Guys. Thing 200 harus cuma yan nih pangkat kaya nga ito gini guys sharing. So nandito kami ngayon guys sa Divisoria at mag 1,000 pesos shopping challenge kami. So hindi natin kasi nagtatawag to social distancing. Wala to. Wala nang bawat sila. Small din to. Bayad sa motor, bayad sa balat. Ayun o. Guys, ayan, nakabili na kami ng apat na short na worth 480. So, kasama ko na nilili din siya na kagayan daw ng kanyang vaccine. So, ayan guys, ay maghanap naman kami ng curtains. So, bibili kami ng curtains. At sa hahanap din kami ng Christmas tree. Maganda siya sir. Yung CM yung buka ng ano niyan. Hindi kagaya ng ibang dito ng CM lang. Yan pag binuka mo niya sir, punong-puno niya. Ano, magbit-bit ka? Ayaw mo? Malit lang ang box yan sir. Parang wala kayong binit-bit tong pag hindi natin. Ayaw magbit-bit kuya? Wala lang ang binit-bit sir. Ay, hindi na ako na. 560. Hindi na kasya. So ayan guys, nakabili na kami ng Cortina worth 560. May bedsheet na din kasi guys. Nakamanuna kon. Basite lang. Ang kartakon ay busin. 480. Oh, di ba? Sorry po. Bakit? Sorry po kasi palang May 5 tapos 480. 1-1 tagpa 5-5 namin talon na nagirwal 5-5 din. 1.5. Tara. So yung 1,000 na challenge natin guys ay lumagpas na ng 500. So tara na uwi. Mga ganito. Parang kami to gawin sa Jibalayo. Uwi sa ano na pag-uwi ko bibili. Natin sa lugar na. Kumata ng tubig di ko Yung blackout maganda, mga blackout. Pag-uwi ko dito, punta muna ko. Ito, Christmas tree. Magkano yan kuya? 35? kurang na simba nagsensit ang tabro. Ako na JJ Araw. Di ba dapat ista? Madi data gorgi tutuban. Okay, naglista malo ba ito may isang battery? Hello vlog. Welcome to my guys, sabi mo. Tutubo. Oo, kita mani. So guys, punta na kayo dito sa Tutuban at may night market din pala dito. So pasukin namin guys. Ang daming Gumatangkan. Damdaman ka doon. Itu magandang tutum.
mga kainan din dito ng street foods guys. So parang sarap kumain ng mga street foods. Kaya lang, kasi gutom na kami guys, kalalakad kaya maghanap muna kami ng kainan. Awan mix sa tayo. Mga nantang. Walang dine-in. Merienda na tan. Wala. Ito eh. Saan yung naksa? Saan tayo kakain? Ito ka tan. So walang kainan dito guys, hindi pwedeng mag-dine in. So hindi na lang tayo So ayun guys, tapos na kami nakapag-shopping sa Divisoria. So pauwi na kami guys. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe guys. So, see you on my next video guys. Ayan.